Hello po mga kaibigan, ito naman po si Sunny Mejia ng Espanya Travel Hub. Dito naman po tayo sa ating araw-araw na excursion. At itong unang araw ng ating excursion ay Easy Palma and Valdimosa po. At yung ating inuna po ay ito pong Valdimosa. At dito po nanirahan si Frederick Chopin at si George Sand noong 1838. At marami ditong makikitid po na daanan. At syempre tinikman na rin po namin ang tinatawag na Coca di Patata. At ito po ay isang paraisong punong-puno ng musika at kultura. At marami din ditong hiking trail. At sumunod naman pong itong lugar na Belver Castle. Ito naman po ay itinayo noong ika-14 ng siglo at may natatanging bilog na anyo. At ito ang una na ganitong disenyo sa Europa. At ang loob po nito ay may malawak na patio at Gothic. At meron ding kasaysayan ito ng mga palma at kastilyo. At mula po sa itaas, matatanaw po ang buong lungsod ng Palma at Karagatan. At maligayang pagdating naman dito sa Palma de Mallorca. Ito po ay Laseo na isang napakagandang Gothic cathedral na tinatanaw mula sa dagat. At sa loob po nito ang nagdesign ay si Muli, Anthony Gaudi po. At sa tabi po nito ay may palasyo na Almudaina ang tawag na ginamit ng mga hari mula sa noong ika-14 ng siglo. At matatanaw din dito ang Belver Castle. At dito po sa lugar na ito ay marami pong tindahan, cafe at buhay na atmosperya. At kailangan pong tikman ang lokal na pagkain po dito. At mga pamilihan na gaya ng Mercat de Olivar. At subukan din daw ang mga pagkain dito katulad po ng tapas at sariwa pong mga isda at ensaymada. At ito ring lugar na to ay punong-puno ng musika, sayawan at masasayang piyesta. At sa hapon daw dito ay tinatawag na Sunset over Palma. Okay, so here, the people who was asking me for walking, this shop, the market, they are very friendly, you don't need to buy now. Video nga ro de. Mabalilan nga bakta-bakta. Yung mga pagkain nandoon. Maraming choices na pagkain. Yeah. Kain ulit, kain ng kain, walang tigil. Balit pag-uwi natin sa California, saka tayo ulit mag-diet. Ganun lang naman eh. Sarap muna uli, tapos hinto. Konting sacrifice. Adobo muna, balik sa adobo. At mga gulay-gulay na mga tanim natin sa ating likod. Kaya, ayan. Okay mga kababayan, ito na muna.
Kakain na muna kami. Nandito na yata sila. Ako muli po ay nagpapasalamat po sa mga nanonood ng ating video. At siyempre, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. At huwag niyo po kalimutang mag-likes. At higit po sa lahat, pakashare na rin po yung ating video. Maraming salamat po.